Let's go! Busina. Okay. Tres Marias. Ito na ako ngayon sa sa Tres Marias. Binigyan tayo sticker, oh. Sir. Let's go! Yan, kamusta kayo mga ka-daily two wheels? Ngayong araw, punta tayo sa Balibago. Tamang ikot lang tayo dun. Hanap tayo ng pwedeng magkabit ng MDL natin. Kasi kakabitan natin to ng MDL, yung AEROX natin. Yun yung mini driving light para guide yun sa pag naglo-long ride or night ride tayo. Maganda yung ilaw, malakas. Mas maganda yung view habang nagda-drive tayo. Malaking tulong din naman yung MDL kaya maghanap tayo ng magkakabit doon sa Balibago. Ikot-ikot lang tayo. Okay, lagyan muna natin ng wax bago tayo malis mga tip. Medyo maaraw ngayon baka pag naglagay tayo nito, umulan. Alam niyo naman yung sumpa. Motor natin. Okay, medyo malinis na. Pwede na tayong bumiyahe. Okay, napunasan na natin yung motor natin. Malinis na si Roxy. Punta na ngayon tayo sa Balibago. Hahanap tayo doon ng pwede magkabit ng MDL natin. Okay, napakalinis na. Yes sir. Let's go. Napakaganda ng panahon mga tid. Napaka-solid. Napakainis ng motor natin. Tignan natin kung totoo yung sumpa. Nauulan. Pagka nag-iinis ka ng motor. Idadaanan pa pala tayo sa sa Balibago. Sa may nissin kami magkikita. Kukunin ko lang yung Bosch Evolution na horn para isasabay na natin dito sa mini driving light. Matetesting natin ito ngayon. Pinalitan ko to kahapon 13 grams straight. Stock size ng flyball ng AEROX. Nandito ngayon tayo sa nissin. Hintayin ko lang yung kamit up ko ng busina. Tapos sticker nagbablog ako Ito. Ayan Ito yung binili natin na busina. Okay. Salamat sir, salamat. Iwan na natin. Punta na tayo dun sa may Tres Marias, sa may nissin. Dun tayo magpapakabit ng MDL. Bagong shop ata yun, alam ko tapat lang ng nissin. Tres Marias. Okay, nandito na ako ngayon sa Tres Marias. Tres Marias ba to, boss? Yan, ginagawa na yung AeroX natin. Kakabit yung Bosch horn. Eto. Tapos yung Luminapro, galing kay Ian Moto. Solid gagawin natin ngayon dito. Nandito yan sa tapat ng nissin. Alright, yan Tres Marias. Binigyan tayo sticker Sir. Yan, okay na.